Morning! This is our last day here in Japan. Gabi pa yung flight namin pero babiyahin na kami papunta sa airport. Dahil mahirap na mahuli. Ang hirap bitbitin ang bagahe ko. Ang hirap bitbitin. Oh gosh. May sarili siyang utak. May sarili siyang isip. Nausap ko. Ah! May sariling juta. Pusok. Hala, my God. Hala. Gusto ko lang umuwi sa Pilipinas. Stressful biyahe ng may bagahe. Habol match. Kasi bibilis nila. Dahan. Hindi na kami ng train. Meanwhile, 階段を降りて2番乗り場の電車にお乗り換えです。 Bago kami umuwi, mag-i-Ichiran. Nandito kami sa Ichiran with our madam na hindi nagpaalam sa and my donors na mga gwapo. Nax. Bakit? Ay, in fairness, nagmaang kami. Dito na yung order namin. Ganun pa rin ang order namin. So, ayan. Ayan. Tapos may itlog yan. Tapos, may mushroom, may sliced beef, and may nori. Kaya siya nagagalit eh. Kain tayo. Kaya ako nagagalit. Lalagay natin itlog. Para picture lang. Ay, gal. Ilagay mo sa inang ganyan. Pwede. Mas ano ko yung kapatid. Ito yung mushroom. Pero masarap na. Strong yung kahapon. Nag-Ichiran ba kayo kahapon? Hindi. Yung kinainan doon sa main ano. Ah. Inari. Tapos 9 ano lang. 900. Suka ng samgyup. Hindi pa lang ito ng pa. Sarap. They're eating it the wrong way. Wow. Oh, ako gusto ko yung spicy. Basta nila yung noodles ito. Malambot. Ito na naman kami sa Dotonbori. Kakakain lang namin sa Ichiran at kami pupunta sa... Hindi. Dito naman kami sa Don Quixote.
mamimili yung mga friends ko ulit ng pang ano nila, pang pasalubong, samantalang ako ay mag-iintay sa labas lang. Ganun talaga. Kasi nakabili ka na. Ingay. さらに本日、明日と30年アニバーサリーといたしまして、親御様ご同伴の方にありがとうございます。2枚よかったですかね。はい、オレンジ色の階段使っていただいて3回になります。どうぞいってらっしゃい。さあ、本日ですね、本日、明日と、恵比寿と復活3周年アニバーサリーといたしまして、親御様ご同伴の方に限り、お子様 Andito tayo, nagpapainit tayo. Kasi yung mga kaibigan ko, isang oras at kalahati na akong nagsha-shopping dito sa Don Quixote. Ayan. Inubos na nila lahat ng ano, mabibili dito sa Don Quixote na to. Sa 6 na palapag na Don Quixote na to. At ako'y ngatog na dito. Ngatog ko kayo. Ina, ako ng tagal-tagal sila. Mayla! Minisan nyo. Naginaw na po ako talaga. Hindi pa rin lumalabas yung mga friends ko. Mukhang kinain na ng Don Quixote. Don Quixote, labas mo mga kaibigan ko. Magpapainit tayo. Oh, 2, 3, puta. JP, diba nasa na kayo? Don Quixote, iluwa mo mga kaibigan ko. Iluwa mo mga kaibigan ko. Baka akala nyo dahil mataba ako, kaya ko yung lamig dito. Baka akala nyo. Onti na lang magwawala na ako dito, susunugin ko to. Lumabas lang sila. Topak is real na. Topak is real. One eternity later. Hindi kaya. Game. Every night in my dream, I see you. Jump silly. JP, ay ba pag hindi pa kayo lumabas dyan, papahiya ako kayo dito. A few moments Locker area. later. Dito sa Japan, pag gusto mong umikot-ikot, bago ang flight mo, mamasyal, mag-shopping, pwede mong iwan dito yung mga gamit mo. Yung maleta, ang gagawin mo, huhulugan mo lang ng nakasulat na amount in yen. Halimbawa, yung pinakamalaki dyan, 800. Kasya itong maleta nito. Ayan. Kasya siya. 800 yen. Yan. Kung ilang days mo gustong kunin, okay lang. Kasi you get to keep yung susi. Walang kukuha nun. Tapos yung iba, kung wala silang pambayad or saglit lang sila, pwede nilang iligay dyan nang hindi kinakandado, okay lang. Wala namang nagkukuha ng mga gamit dito. Kampante yung mga Japanese. Pero kami hindi kami kampante. So kami ni Myla at yung mga friends, iba pang friends ko, kami ay nagbayad, nag-lock. So, bago kami pumunta sa airport, aayusin namin yung mga maleta namin. Sisiksik namin yung mga binili namin. So, see you later! Papuntang airport. Look. May CR to. So, hindi sumakit yung pantog natin. Sakit lang yung lips ko kasi puputok ko sa lamig eh. Excited na ako umuwi eh. Excited na ako magsinikang. Excited na ako magmaytay. Excited na ako sumweldo. At sa Molda. Babush. Nandito na kami sa Kansai International Airport. Sobrang lamig. Hindi lang lamig yung naputok. Yung pangako talagang yung chak-chak niya. Lamig. Parang pinasok ka sa freezer. Ganun yung feels.
O siya, tatakbo na ako para uminit. Woo! So, tinanggal ko na yung heat tech kasi sobrang init na. At maglalagay na tayo ng kilay. Samahan niyo ako maglagay ng kilay. Okay lang, ganito lang, natural na kilay lang. Siya. May bloopers ako nagawa dito eh. Kasi bumili ako ng, kala ko soft drink siya. Nung nagustuhan ko lang yung soda ink. Eh, bawal pala yun na ilagay ko sa baga, sa hand carry ko. So, na-detect siya. At pinag-decision ako kung iiwan ko o iinumin ko. Ininom ko. 5% alcohol. Na-hello ako. Walang isang minuto ininom ko. Na-hello ako. So, wag tularan. Pabush. Pasok na kami. Masakit pa rin ulo ko. Hello. Pasok po tayo sa aeroplano. Ang dating natin doon ay mga around past 12 a.m. So, hopefully magawa ko pang mag-aral ng ituturo ko next week. Ay, kailangan kong gawin. And then exams. And balik sa reality. And I'm so thankful, Lord. May mga ganitong breaks sa buhay na happy. So, payo ko mga anak, mga students ko, study hard. And someday, you'll be able to fly, to work, at to play harder. Babush! Lamig. Wala na akong heat tech. Wala na rin akong coat. Ang lamig niya mga beshi. Tatakbo ako pasok ng aeroplano. Sobrang lamig. Layo. Ito na tayo. 53 tayo. Nasa 19 pa lang. Traffic tayo. Wait lang. It's traffic. Ang lamig. Excuse me. Sorry. Excuse me. Sorry. Ay, sorry. 50. Ang layo naman kasi. Yeah. What's your seat number? 53.